okay na si doktora. Happy New Year! Happy New Year daw po. Hi! Happy New Year! And more years to come! Guys, madyong gabi natang tanan. Ay, good morning na di ay. Di na di madyong gabi. Good morning na kay Kuana. 1:45. Hinja. Karon pa ko ning gawa sa kwartong doktora. Hinja. Harang i-share ninyo ba ka today na itabong doktora. Gahapon, gidaas na sa doktor. Hinja. Niuli rapod pagkagabi. Hinja. Mura na kong nahaw-hawan, mura na kong naibtag-tunok nga nadahal si doktor. Kaya ako nga nagbantay, ako po'y mag-uulnidis dyan sitwasyon. Di si dyan madahas doktor kay bisan pag doktor si dyan, kinahanglan magyapon si dyan madtog doktor kay siyempre tanawon si dyan. So mga to guys, nauli na sila dyan. Kanang kuhan, na siya tambal giinom. So, bot pa sa bot, kuhan mo na akong kampante ba nga, di na sila para sinaging pila ka adlaw nga. Grabe maghilak siya, mura ginervyos maghilak niya. Ako po nagbantay, mura po kugma buang mag-tanaw niya. Kay, di ba dyan lalim nga na guys ba o? Di siguro mo makarelate kaya mo nakasuway magbantay nga na. Malagi ito nga, kuhan siya ba nga, ang gilak siya nga grabe niya ang girl ang gilak na siya, ako po magtanaw mag-girl ko. Malagi ito ang gikuan nga, apil po kong hilak. Niya, karon marag bintahan na. Kay kampante na siya na siya peace of mind. Kay nakabaw na siya sa iyang sakit. Niya na po siya tambal ng giinom. Kuan lagi. Dari lagi guys, dilagi dari lalim o ka ng wabito ko'y ka-relibo. Sa gabi kay paradaron. Alaunan ako nakagawas dito. Hanja. Pero, no choice man kay baka sinagyang kauban. Pero sa tidig na, nakatry po to das nagi. Isa po ko kabuang kapin dito sa mga sinjarapoy duties buntag, duties gabi. Hanja karon dugay-dugay pa po tumuli sa tidig na mga kuan pa si kanuwik pas January. Hindi lalim dari kay grabe dyan mingawa. Diyan mo lagi nang gibuhat dari. O grabe mingawa dyan. Ako yung mahimo. Magkuhan ko maglingaw-lingaw. Magsigil akong sayo-sayo sa TikTok. Diyan. Ganiha di ay adlawan. Ganiha buntag. Ako naka-film kay ang mga silingan koan. Lip and right rin nagpatugtog. Murag na sila ikuan ba? Christmas party. Diyan. Ano to? Ako nag-film. Mara to karong gabi na guys. Ang i-share ninyo. Katong update rin doktora. Okay na sa doktora. Na siya tambal ginam. Diyan mara to guys. Kay nangibati na akong katugon. Salamat ninyong tanan. Salamat sa tanang wala. Di puas na silita na isang video. Bisag grabe dyan kamuring. Salamat ninyo. Diyan, kita-kits na laman sa sunod ng mga video. Bye-bye. Hi guys, good morning. December 31 na karon, last day of the month. Diyan, bagong tuig na. Diyan, karon maghatod ko pamahon ni doktora. Diyan, atos ng kamustahon, okay ra ba si Diyan? Kay ba ko okay ra si Diyan, kay gabi last okay naman to si Diyan. Good morning po. Good morning. Kumusta kayo? Magmabuti naman awa ng Diyos. Nakatulog kayo? Ikaw, Ako nakatulog naman ako. buksan mo kang TV ito. Nakatulog naman ako. Mas sexy ah! Last day of the year. Ha? Last day of the year na. Ah, Ngayon. kaya maganda. Mag-sexy
Pakat ang matay tayo yung damit mo. Maganda. Pagtayo mo na sinuot yan. Ayun lang, naisipan ko lang isuot dahil dati pa to eh. Para mabigay ko na din kay Aliana to eh. Sinuot ko lang, sabi ko Mukhang fresh lumpia ka ngayon. Mukhang hindi ka pritong lumpia ngayon. nag-lipstick ako. Uh, Ayun, isang binigay yung lipstick. mahal yun eh. Natural ito. Hindi na mukha nung kay Lydia bright red. Hindi ako nang gano'n. Kaaliana na to eh. Bibigay ko kaaliana eh. Kasi maliit sa akin. Medyo. Bakit gusto? Ha? Gusto ah. Magpunta ka. Pero nag-inom pa kayo sa gamot nyo. Ha? Ang gamot ni Nirsita, ininom nyo pa. Ano? Yung gamot na niresita ng doktor, ininom nyo. Oo, dahil once a day lang naman yun eh. For good for 2 weeks. 2 weeks. Hi guys, dahil ko sa kwartong doktora. Kaya naghain na. Hindi. Sinilig na lahat yung aking ilong, lalamunan, taenga. Wala, clear, awa ng Diyos. Kasi wala kayong peace of mind, umiiyak na kayo eh. Pati ako nataranta ako, Diyos ko. Mahirap pag ganun kasi, doktora. Kaya mo alisin yan. Hindi ko alisin. Kasi minsan kailangan ko ang kwan. Kailangan ko ang ayoko ng tumayo. Pagka meron akong sabi. Tinawagan niyo si Doktora Perez kagabi? Hindi. Kasi... Kasi hindi pa ako nakakabasay. Hindi ba sinantay mo pa ako? Hindi pa ako tapos. Minsan hindi ako makakonsentrate ka agad eh. Kailangan matatala lang. Hindi ako makakuha ng concentration. Magagot akong doktora. Matutuloy ang bagong taon sa iyo. Sabi ko hindi naman umalis, susutin na lang yung pangalis. Minsan sa bahay. Tama. Para ma-relax naman tayo. Parang feeling umalis kahit hindi umalis. Kakaroon ng ibang feeling. Happy New Year! Happy New Year daw po. Hi! Happy New Year! And more years to come! A few moments later. Hi guys, namahaw ta. Hindi basig na tingamo nga naka-ilis ko. Nga na ako guys, isig na ako sa bahay, mag-ilis ko kay isahay magkuanong ko, mag-tiktok. Basig matingamo, basig ibas ko ninyo nga, bisag na rasbay na ginarte. Nga ni Jug ko. Isig na ako sa bahay, mag-ilis ko pa nagsalabi, nag-tiktok ko. Diya, karon pa ko nakagawas, di kanday miss. Di kanday ko sa kwartong doktora. Diya, madugay-dugay po ko ato sa kwarto, usahay kay makikistorya pa. Diya, duhay po. Diya na, hanggang sada na, nagulay dyan ko. Kay, pila ka adlaw dyan ko kan kaon gulay. Kay, manay tayo, diya. Sige na kong sudan sa ham. Diya karon marag panjo ko nga labi na po ikaw kanang naiputan. Kaya ka na laging pobrita na anad tag kaunugutan sa ato. Diya guys. Mamahaw sa ako kanang pamahaw brands na ni. Diya. Kuan.
ang kahunahan ako sa mo, karon kay wajib sa isa nag-online nila. Diya, basig ka nang wala na pong signal. Diya. Bawa magluto ba ko? May gana magluto. Basig magkuhan ko guys, Diya. Magluto ko sila kung magamay. Hanggang luto na, nadagkot. Kaya, nisod ko sa kwartong doktor, wala din na napatay din ginunuan. Sa mga ni, nadagkot. Biningaw ko sa mga guys pa. Hanggang, mo ko'y mahimo, ang paumhan, naghang kamingaw. Nabis na pagmingaw, nalaman din pagsid ang kagalingan nga. Mag-happy-happy ko. Kunuhay. Nandiya, kami lang duha na sa doktora. Sa una guys, sa upay pandemic, kung mga ingaron nga, baguto Pasko nga na, pwede mo magawas. Kaya si doktora, magtuman na si bayas ng anak. Ako guys, maludya ko kuan. Kaya di ko kakao nag-utanan, mga green leafy. Dito ko magsilbi ako yung utan. Labi ng karne. Na. Nadagkot minughang kuan, kanon. Medyo galing kay magbahog ko kay agang luto ko ang dagkot. Medyo galing kay sinaoki na sa doktora. Hindi ko kadyo mag-uul. Dagkot. Ako guys, kinahanglan dyan kumukaon ng green leafy. Kaya nga ano ko, constipated. Kinamingawan dyan gari guys. Nakoy lutuon nun, nakoy pagsalad, nakoy bikuhonon. Diya,
Asa naman naon guys. So, magluto ba ko? Baw? Magluto ko ako rapitan kaon. Si doktora di ba na mo tilaw na nagamay sa kakutsara. Diya guys, mga today ko pasensya sa iban mga viewers da, mga commenters sa vlog ko no. Nga di mo na tanan ma-replyan. Gabi na busy ko, hagaban na yung ma-replyan, adyan naman po mo kalain. Adyan lang po mo kalain, nga di ko makareply ninyo. Pero tanan na nang gibasa. Insahayog ka ng kuan ko ka ng depress ko, mabasa na ko sa mga comments. Malingaw ako. Enggak. Nakaistorya na din ng Aliana, dasta nga dilaw. Enggak, karidot rapod ka hina ang signal. Enggak karon lagi, karon adlaw gahapon. Nagul ko kay ako kitag isa nila nga nagulain. Gingawan jud ko. Salamat sa tanang-tanang ng suporta na mga tao sa kahanginan na nakaila. Yan, suporta. Salamat ninyo. Lato mong tabang na. Pun-pun, makatigom ko bisag ginagmay, basta kanunay. Kung di tungod ninyo, wapo kay mahimo. Okay? Di mo ko ganahan mo upload og video kung way matanaw. Wala, salamat din ninyo. Si doktora, nalipay ko kay okay na si Ja. Paano mo gusto doktora? Nasa anxiety niya. Huwag naas day pamatiis ng lawas. Kuhan siya maghilak. Mag-uutaman. Niya hantod. Nervous na. Basta. Maghilak siya. Niya ako magtanda. Di ko kagwanta. Mga nang-happy na pag-among New Year. Kay okay na mas doktora. Bahalag kami rang duhadari. At least wala siya gibati. Mga na nalipera po ko, pasalamat po ko sa Ginoo sa mga tao nag-ampo na maukis doktora na okay na ay sorry okay na si Jan ko ana sa gini mga tambal.
Nandiyan guys, Mauro to, bye-bye. Happy New Year! Love you!